Baka may mas malaki pang net. Eh, sabit mo. Ay, yun. Laki. Wala pa. Good morning guys. Ito pala ang Lakeshore sa Mexico, Pampanga, kung saan ginaganap ang battle for the heaviest stoman. Hello guys, papunta na kami sa Lakeshore sa Mexico, Pampanga. Nagmotor lang kami. Hindi ko na papahabain guys yung video sa biyahe. Mukhang mahaba yung magiging video ko. Ayan guys, nandito na kami sa Lakeshore. 5 AM pa pala ang open, kaya naghintay pa kami sa gate. Sana maaga masimulan yung tournament. Mas makagat kasi yung toman sa umaga. Ito pala guys yung pa-jersey ng tournament. May tigi-tigisa kaming jersey. Ang binayaran namin ay 1,250 with meal na yun. Saan mo lalagay? Sige. So yun guys, ang daming sumali na mga angler dito. Hindi ko alam kung kami lang ni Hani yung beginner. Pero halos mga datihan, mga pro na yung mga kasali sa tournament. Ayos guys, may pa-breakfast pa si Boss Joel. May lugaw. Ang sarap ng lugaw guys. Gutom na gutom din kami. Hindi kami nakahanap ng makakainan pa on the way. So lahat po tayo sana ay pagbigay ng konting oras para sa paghingi ng ng presensya ng Panginoon. So in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Lord, sana bigyan niyo po kami ng lakas na magampanan namin ang mga activity ngayon. At sana po hindi ko kami magkaroon ng anumang problema at disgrasya sa kapwa namin mga anglers at mga tao dito. Lord, nagpapasalamat kami at muli po kami nagtipon-tipon lahat, nagkita-kita kami magkakaibigan. Gumabay po sa amin. Maraming po salamat po sa ngalan ng Panginoon. Amen. Okay mga bossing, isa lang. Magbibigay lang ako ng konting briefing lang tungkol dito sa ating tournament. So dito po sa tournament natin mga idol is pwede po dito ng winners take all, no? So ibig sabihin, kung
kaya nyo kunin lahat ng place, pwede po yun. So wala pong problema rito. Pag nakahuli kayo, bumato pa kayo ng bumato hanggat gusto nyo. Pag nakuha nyo yung tatlong tapos sama-sama na po tayo dito. Isang picture lang mga idol para sa Joey pa tayo doon. Tingnan mo yung nasa likod mo ha. Bago ka bumato. Lilipat din ako pagkaano lang ako. Kaya sarap yun. Ay, patagilid. Dito ka, dito pa dito. Sabit agad ang lure ni Hani guys. Na-expect ko na yan kasi wala pa naman kami masyadong practice. Pwede ko ba siya tulungan sir dito? Pagtanggal? Pwede ko siya tulungan sa pagtanggal? Di talaga kaya guys, so nag-isip ako na puputulin na lang namin yung line ni Hani. 20 pounds lang kasi yung gamit niya. 20 pounds ng Bilane. Yan guys yung lure. Napansin ko guys, ang ganda pala ng kulay ng export ng Insta360. Yung iPhone kasi pag nasinagan mo ng against the light, medyo dumidilim. Ito ang ganda ng kulay. Kahit against the light. Ganda talaga ng camera na to guys. Wala akong hirap sa sa pag-focus sa kahit sa malayo. Nandun lang yung camera namin, yung Insta360 namin sa likod namin, pero nakukuhanan ko lahat ng tao sa paligid. Thank you po. Salamat po sa lahat ng umattend. Thank you.
salamin? Nandiyan dyan? Saan? Dinala mo ba? Eto guys, pansin nyo ba ang color ng camera ni ni iPhone? Medyo madilim. Malinaw naman siya pag hindi against the light. Ang camera ni iPhone, kaya lang pagka ganito against the light, wala. Medyo nahihirapan siya. Nandito nakalatag, teka lang, kukunin ko ka. Okay, tayo mamaya. Kayo ka dito kain yan. Video ko nga sir yung podcast mo. Yun o, layo. And guys, bumili muna ako ng makakain namin at water. Medyo sobrang init na. Ang hirap humuli ng toman. Hi. Thank you. Mamamarites muna ako sa mga nagkakas dito sa gawing unahan. Huli na ba, boss? Sarap ng kain nila guys. Ginutom tuloy lalo ako. Iluwa ko Hindi mo naman yun. Kung hindi pa kinuha niya, tingin tipo. Pati labor, 900. Na-strike ka na ba, sir? Ha? Strike ako sa puno. Kami rin, sir. Hindi ko pa masyado kilala guys yung mga pro dito, pro angler. Kaya nahihiya pa akong batiin sila lahat. Kailangan sumali lang kami sa mga tournament. Yun pala yung kulang ko. Hindi ko nadala yung tent ko pang fishing. Next time dadaling ko yung tent. Ayun pala guys, may kilala pala ako dito na tiga San Ildefonso, si Boss Kenneth. Oo, meron palang binibenta doon. Sukod. Dahil sumusukod. Sa init. Inom muna po ng water. Ang titigil. Ang bitang nahuli. Last year. Naubusan kami ng tubig eh. Last year, ang agap na tapos. Puro toman. Marami po nahuli. Bumili pala ako guys ng line at slasher bait yata to kay Boss Joel. Ito, meron ka na ng bagong isasabit sa puno. Papalit ako ng line, nakabili ka ng... Hindi sir, manipis. Yung pinili ko parang mumurahin eh. Bumili pala ako guys ng mermaid na line, 50 pounds. Pagbato ko dun sa ubos yung line. Masyadong makapal sir. Kailangan ko ng manipis.
Ang merong ano dyan, parang salad ba yan? Wala akong paglalagyan. Pwede ba dito muna? Dito na lang muna. Stop no. Buti na lang guys, nandito si Boss JM. Tinuruan niya akong mag-spool ng tama. At mag-cast ng tama. Kain muna, nagugutom na ako. Dalawang beses ako na. Ano ka talaga? Ano saan ba work mo? Tinira namin ng ano yun 3D laser scanner. Biligis naman yung sa amin. Yung 1.5 na pinapili ko ng rad pinapili ko ng bangos ko. Pero nakuha ko yung bangos. Masarap naman. Oo. Ano yun? Dahil sa amin, naalat na yun. Kabahan. Alis ako na lang kumain. Ilang gusto ko doon. Kaya mo magtilapia, hindi pwede ba yung mga plastic na hipon? Basta bawal yung bibig. Basta lahat ng luto. Ano yung bawal mo siyang iwan? Kailangan kakas mo talaga. Yung pala yun, kaya pala malalayo yung bato nila, naka zero brake. Oo, zero brake yung mga yan. Kanina nga eh. Katabi ko. Hindi niya alam gamitin yung brake. Naka 7 lang. Tapos sabi niya, tinanong niya ako, ba't ang layo ng hagit mo? Naka zero brake ako, kuya. Puputangin na si zero brake mo kanyo. Sabi ko, wag niyang zero brake kung di na kaya. Uminit na naman, takot sa araw. May nakahuli ng toman. Pwede mo pang habaan yung net, ay yung ano na yan. Sige, pwede na. Yun. Safety mo na dyan, ha?
apat. Oo, malaki. Malaki to. Malaki nga po. Champion. Asang ko na mo yasang ko. Aligay. Asang yan. Alay bo. Tayo na alay. Hanap. Salot. Nalagita ko yata. Asang na lang. Baka may mas malaki pang net. Ay, sabit niyo ko. Ay, wala. Sayang guys, may nakawala yung huli niya. Tumama kasi sa net yung ano, yung lure niya. Saan? Ayan guys, fish on na naman. May nakahuli ng toman. Uy! Oh my God, ang laki. Oh my God, ang laki. Wala pa yata. Ako na. Nice. Nice one! Last minute, nakahabol pa siguro. Galaki! Mukhang magsa-champion pa! Ito na guys, ang mga champion. Pwede video. Sir, pwede video yung ano niya. Ikaw, ano na sir, ma?